babe is iti-test drive natin kung kumusta na ang performance ng aking Honda Click after ng CVT cleaning at pagpapalit natin ng bola, then a bagong change oil. So let's go! 100, 110, 111. So satisfied na ako dun mga babe, no? So what's up yo mga babe, Vhan Babe here, nagbabalik. So panibagong araw, panibagong vlog. So for today's vlog mga babe, no, i-share ko lang sa inyo yung maintenance ng aking Honda Click. So ang ipapagawa ko is magpapa-change oil ako dahil nasa 7,000 kilometers na to. Then magpapa-CVT cleaning na ako. So si Honda Click is napakalakas na ng kanyang dragging. Siguro napakakapal na rin ang alikabok sa kanyang panggilid, kaya kailangan na rin natin tong palinisan. So common issue na to mga babe, no, sa Honda Click. Tsaka common issue na rin to sa lahat ng mga naka-scooter siguro. Common issue na ang dragging. So papunta ko ngayon sa shop ni Boss Rai sa RGB Motorworks, kasi sila lang yung trusted ko na shop, repair shop, motorcycle shop dito sa amin. Sa unahan lang po sila nitong Tiwi Central Elementary School. So pag galing kayong Tabaco, Legazpi, ito po yung Central School, then ayun yung shop ni Boss Rai. So may pupuntahan muna ako, kukunin ko muna yung aking oil, then babalik tayo dito sa shop ni Boss Rai. So visit nyo din po ang kanilang page at paki-like and follow na din po para updated kayo sa mga available nilang items. So mamaya na lang, update ko na lang kayo kapag nandun na tayo. Peace out. A few moments later. So yun mga babe, so nakuha ko na yung oil ko, then papunta na tayo sa RGB. So pag galing kayo dito sa TV Sentro, dito lang siyang banda. Ayan, dito na tayo sa RGB BC. So ang oil pala natin ngayon mga babe is itong Honda scooter oil, fully synthetic. So maganda, smooth tong gamitin. So antayin lang natin yung aking mekaniko, then goods na tayo. So babalikan ko na lang kayo after the montage. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive, one day I'll have what I want.
A few moments later. So yun mga babe, pasa tayo sa maintenance ni Honda Click. So shoutout ko lang ulit itong RGB Motorworks. Ayun, maraming salamat sa napakalupit na serbisyo. So bali ngayon mga babe is iti-test drive natin kung kumusta na ang performance ng aking Honda Click after ng CVT cleaning at pagpapalit natin ng bola na 12G and a bagong change oil. So dito tayo sa wide. So let's go! 103, 104, 105, 107, 108, 19, 110. May bibilis pa ba? 111. Alright. So satisfied na ako dun mga babe, no? Malakas. So shoutout ulit, no, sa RGB Motorworks. So yun, sana ay nasatisfy kayo sa ating video ngayon mga babe, no. So sa mga hindi pa dyan nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. At please pakilike na rin po ng video na ito at share nyo na rin sa mga friends nyo. Maraming salamat mga babe. Sa ulitin, peace out.